Usa ka mayong gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy. Again, welcome sa ating Lunes na edisyon sa ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy, no? Totoy ba to? Of course, 3 oras na naman po tayo magsama-sama, maglusian ay kigol. Ayan, kumusta naman po ang inyong weekend? Ayan, kahapon. Ayan, nung Sabado. Ayan, kung akong tatanungin nyo, Uncle, medyo busy ang ating weekend eh. Sa laag ang inyong Uncle, galaro-laro eh. At alam mo naman, yung schedule po natin, gising po tayo ng madaling araw. Matanong kita, Col, siyempre sa ating mga pamangkin dyan na nakatutoy sa atin, no? Habang nanonood sa ating FB Live sa Love Radio Manila. Ayan, hello, shout out po. At sa mga nakikinig din sa ating sa radyo sa 90.7 Love Radio. Ayan, ikaw, anong oras ka ba natutulog? Ako natutulog alas 5 ng madaling araw. Grabe mga kabisyo, no? Alam mo, pag dating ng weekend, talagang tinatry ko talaga, no? Sinusubukan ko talaga mga kabisyo. Pag weekend, lalong-lalo siguro pag Sabado, gusto ko matulog ng maaga o kaya naman Linggo. Paano? Hindi talaga ako makakatulog maliban pag ako'y lasing. Ayan, maaga tayong natutulog siguro, alas 8, alas 9, pero pagdating ng mga alauna, alas 2, gising na ang kaluluwa ni Uncle Totoy. Ganon ka rin ba, Col? Yung mga bumabiyahe ngayon, no? Nakikinig sa atin sa radyo. Ano bang oras ang biyahe mo? Ha? O, di ba? Ganon, no? Ay, nako. Well, anyways, ngayong gabing ito, mga kabisyo, pag-uusapan po natin ang tungkol, siguro, tungkol sa mga naranasan na mga relasyon. Oo, nung araw. Or baka naman ngayon, no? Oo, matanong lang kita, kabisyo, ha? Ikaw! Na nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio at saka nanonood sa atin, no? Sa Love Radio Manila page. Ikaw sa buong buhay mo, naranasan mo na ba ang ma-broken hearted at gustong pumasok ulit sa isang relasyon pero natatakot na? Yawards, no? Siguro ikaw, Colbe, ikaw, ante. Usually ito mga babae, ito talagang tanong na to, itong katanungan na to. Kasi usually, pag meron po silang nadaanan, halimbawa, yung past relationship po nila, nagiging ganito, medyo hindi maganda yung mga naranasan nila. Ang mangyayari yan mga kabisyo, halimbawa, no, naghiwalay. Tapos may pumasok ulit na suitor, yung bang manguyaba, manrato nimo. O kaya naman sumusuyo sa'yo, di ba? Sinusuyo ka. Usually, nandun na yung takot mga kabisyo, di ba? Parang, ano ba yan? Pero yawards, kailangan pa bang i-memorize yan? No? Basic? Oo naman siguro, no? Sa ilan, no? Yan, binibigyan mo ulit ng yung puso mo na mag-heal at mapaibig muli, no? Hindi naman siguro natin alam, no? Hindi natin alam. Siguro nung nakaraang relasyon, yung relationship mo medyo tagilid dahil unang-una siguro, niloko ka. Diba? Yun, no? Ay, ayoko namang makipagrelasyon. Baka maulit na naman yung nangyari sa akin kasi yung dati kong boyfriend, dati kong babaero, yung dati kong boyfriend, pirting butakala. Diba? May mga gano'n, no? Ginagawa pong benchmark. Kung ako naman sana tatanungin nyo, huwag naman gano'n din, no? Hindi naman lahat ng mga lalaking babaero, eh. Meron tayong mga loyal. Yan, loyal natin. Sasabihin ko, sino? Si Uncle Dagol. Isa sa mga loyal natin na mga kabisyo dyan. Hindi ko na babanggitin yung sarili ko. Baka sasabihin mo, parang binabangko ang sarili na ako. Pero alam mo mga kabisyo, susubukan natin, no? Di ba? Alam mo mga kabisyo, ang muling pagpasok sa isang relasyon ay maaring magdulot ng magkahalong pananabik at pangamba. Siyempre, papasok mo na. Di ba matagal na kayo ng jowa mo nun? Matagal na kayo naghiwalay? Try mo nga to si Talpulano. Try mo nga tong si George. Hindi kaya to mabait, maganda magaling sa relasyon? Di ba? At narito ang isa sa mga karaniwang takot na maaring maranasan ng mga tao kapag muling binubuhay ang isang nakaraang relasyon. Di ba? Or, pwede din naman
nagsisimula ng bago matapos ang nakaraan ay natapos na. Takot na maulit ang pagkakamali. Di ba? Ay, ayoko na mangyari ulit kasi baka maulit na naman to. Pinaiyak akong ng todo-todo, di ba? Oo, takot na mauulit muli ang pagkakamali, no? Nag-aalala na ang mga nakaraang issue o pagkakamali ay lilitaw muli at negatibong makakaapekto sa relasyon. Sabi ko nga hindi naman natin yan mabubura kaagad yun, no? Hindi din natin yan ma-blame yung karamihan po dyan sa mga babae. Kasi yan yung mga naranasan nila. Iniwan sila ng kanilang boyfriend o kaya naman niloko sila. Hindi lahat nang iwan ha. Mga lalaki, mga babae din nang iiwan din yan. Akala mo lang lalaki lang o kaya naman may iba. Akala mo mahal na mahal yung lalaki pero meron pa lang alam mo patas na ngayon mga kabisyo. Hindi na nung araw. Nung araw nga sabi nila kung sino pa daw yung maot, kung sino pa daw yung pangit, siya pa yung mga may nagdadagdag. Hindi naman sigurong ganon. Grabe ka naman, Col. Grabe ka naman, Andy, no? Kaya nga may na-post po sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official, no? Ang nakalagay, mga kinatatakutan once you enter in a relationship again. Yan. Mga bagay na siyempre natatakot kang pumasok kasi pumasok sa isang relasyon. Baka eto na naman mangyayari sa iyo. Okay, babasahin natin yan maya-maya mga kabisyo. Una nito, no? Eto, sa Bisaya pa, kabuto na ako ang bituon para ihatag nimo. Sabi diya, ay, wala gani nimo nakuha ang kugmos imong ilong. Bituon pa ka, ha? Diba, yung mga ganon, yung mga mga kabisyo ba? Pasalig, no? Yung mga trust na, nawala na yung trust kasi hindi naman ginawa nung lalaki o kaya babae. Yan, basahin na po natin, no? Ito po ang nakalagay sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Mga kinatatakutan once you enter in a relationship again. Sabi ni Belia Cañete, makahadlok to'y mga mabiktima na puntas mga pasalig. Ang sinasabi ko lagi, no? Oo, pag eto nga ha, sa mga lalaki, no, pag meron kayong gustong sabihin at gustong gawin, huwag kayong magsalita ng ganito kasi maniniwala kagad yung mga babae. Yaward. So, totoo yan. Oo, dapat panindigan. Sabi ni Marcel, basin, maglak na. Uy, ganun ba? Ayaw na niyang pumasok kasi maglak. Ano yung malalak? Sabi ni Jessica Dino, cheating. Oh, yan ang madalas na mga nangyayari mga kabisyo, no? Cheating. Sabi ni Erwin Cortado, nakakatakot kapag hindi ka sinagot ng nililigawan mo. Yan ang sinasabi ko lagi. Tingnan mo muna yung level mo, ha? Baka naman, hindi ka naman masyadong pogi pero adto kas gwapa. Dapat katamtaman lang. Ano sa tingin mo? Medyo okay lang. Hanap ka rin ng okay. Hindi yung sobrang taas ng level ng tao. Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy. Tuloy-tuloy natin sa FB Live ng Love Radio Manila. At syempre, tuloy-tuloy ang ating tugtugan sa 90.7 Love Radio. Dito lang yan sa programang Totoy na Love. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!